Pika. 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 Ano pika? Pika. Dali na. Bo. Pika. Ano ba yan? Kanina nilalaro mo ako. Peekaboo. Peekaboo. Boo. Okay. Peekaboo. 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 Pinuksa ko ilaw. Nasa mood ka. Pinipikaboo yung sarili. Ano mo mamiilan? Nagpipikaboo siya mga isa. Pika. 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 Peekaboo. Pika. Kasi mo mami mo. Pika. Ilahat mo ang gantay nga mami. Ilahat mo ang gantay nga. Sabay antok na. Oh? Pika. Peekaboo. Pika. Peekaboo. Pika. 3 minutes na nak. Peekaboo. Wala, 3 minutes ka na nagagaganyan. Peekaboo. Peekaboo. Pagod ka na? Pagod siya. Peekaboo. Dada. Sabi mga dada. Pika. Boo. Tinutot ba siya mo pa siya mami? Bakit ganun? Para kang susi.